Gagawa ako ngayon ng salad. Bali, lagyan nyo muna ng asin yung tubig. Then, ibababad natin itong lettuce sa tubig na may asin para maging malinis yung ating gulay. Okay, nakasoak na siya. Then, soak lang natin siya for about kahit mga 10 minutes para matanggal yung mga dumi galing sa gulay. So, okay, ito na yung lettuce na nahugasan ha. So, malinis na siya. So, may mga additional pa ako na ingredients like peras para sa fruit natin, egg, and tomatoes. So, let's start. So, first natin tong lettuce. So, arrange lang natin sila dito sa table, sa plate. Arrange lang. Pag may mga bulok, huwag na isama. Sobrang dami. Sobrang dami ulit. Next is our tomato. Then, onion. Make sure na clean ang hands nyo bago kayo gumawa for proper sanitation. Next is our pears. Good for 2 na yung nagawa ko. So, later, kakainin ko rin siya. Kailangan maging healthy kasi I was diagnosed breast cancer. So, kailangan ang mga kinakain ko is healthy. Especially now, malapit na ako mag-chemo. So, I should practice eating more healthier foods. Okay, then last is yung egg. Ang gamit ko is brown eggs. Kasi mas healthy siya. So, yan na yung finished product natin. Yan na yung pinaka-salad ko for the day. This morning and afternoon. Then, gagawa naman tayo ng dressing niya. So, ang kailangan natin is mayonnaise, ketchup, apple cider vinegar, iodized salt, black pepper, and white onion. Meron na tayong mayonnaise. Then, lalagyan natin ng ketchup. Kayo na lang bahalang magtansya kung gaano karaming ketchup ang ilalagay nyo. Pero okay lang rin naman yung konti. Check nyo na lang pag nag-blend. Nag-mix kayo kung mag-blend sila. So, okay naman. Okay na yan. Then, apple cider vinegar.
pinch of salt. Okay na yan, para hindi masyadong marami. Last is onion. Blend lang siya ng i-blend para mag-mix. So, that's it. Meron na tayong Thousand Island dressing pair sa ating Caesar salad. Happy eating and stay healthy. Love you.